Hello guys, so andito po ako sa bubong. Ayan po. Sa bubong po kami, maglilinis po kami ng bubong. Ayan. Ayan po yung kasama ko. Ayan po, may gamit kami tubig, panglinis. Gagamitan namin ng tubig para malinis na malinis. Ayan po yung buong bubong na lilinisin namin. Kaya medyo malaki po.
kahit walang aakyat. Kasi pag naapakan to, di ba pre? Hindi ulit mo. So, siyempre pag tuyo na, tapos napakan, iiwala yun. Kahit walang aakyat na aakyat. Lalo na pag matataba umaakyat. Parang si Darwin. Kaya mga magkamigalit natin. Yung pinalitan na lang kasi yung yero na to, oh. 3, 4.
ito tatad ka rin kasi laki lang. Gawin mo naman kasi 50 years na ito. Ito na napapalitan. Ang legit na to. Ano na to? Mahal na to pag binili. Thank you.